time. Hi guys! Welcome back to my vlog! So, for today's video guys, ay andito tayo ngayon sa Harbourview Hotel and Casino. We will be celebrating the baby JP's birthday. He will be turning 2 years old. Hi! So, tapos na kami mag-check-in guys. Papasok na kami sa aming room. Kasama ko yung mga pinsan ko, si Manang Joy, si Janice, and also with Kuya Philip and Manang Janice also. Baka nagtataka kayo guys na dalawa yung Janice kasi pareho yung pangalan nila. Janice, Manang Janice at saka si Janice din. And also, we're going in na. Papasok na kami. Sakay kami ng lift. And ako is video ako. Yan. Nagtataka pa kami kung bakit di ma-press. Kaya pala, yun pala, need yung card. Yung card na binigay sa amin. I-tap mo siya, dapat i-tap mo siya. Tapos, press the designated level or floor na pupuntahan nyo. Yun. Yun. Yun pala guys. Kaya, first time. Dati kasi di naman kailangan i-tap yung card. I-press mo lang direct yung ano, kung anong level ka aakyat. So, yan guys. Lalabas na kami. Picture muna. Okay. So, let's go na guys. Pasok na tayo. Yung room namin is nasa 403 4th floor. Yung kinuha nila ni Ate Janice is yung 2 bedrooms na may toilet each other at saka may toilet din sa labas at saka may sala. So, papakita ko sa inyo guys yung sa loob. Itutour ko sa inyo yung room namin. So, let's go in na guys. Manang Joyce is also taking video. Si Kuya ng maleta namin ng mabigat. Mga pagkain yung laman. Nagdalala kasi kami ng mga pagkain. Si Kuya yung nagluto. Kasi nga birthday ng Pipi JP. At saka yung mga niluto namin is mga Filipino food. Kasi yung dito, palagi yung kitakain is mga Chinese food. So, minsan lang makakain ng mga Filipino food. At saka yung mga bisita is mga Filipino also. Mga friends nila Kuya at ni Ate Janice. Sa work at saka sa picture mo na guys. So, we're going in na guys. Pasok na tayo sa room 403 na Harbourview Hotel.
So guys, we're here. We're already here na sa room namin. Itutour ko sa inyo yung loob ng room namin. So dito guys yung room namin. Si Janice naghiga-higa na. So may 2 bed at saka may television. Si Inday nag-video. Okay, may TV at saka yung dito, ano tawag dyan? Yung table. Charan! Sabi ni Janice. Yan yung view sa labas. Okay, yan yung Sands Hotel and Casino also. Pag di pa nakakaalam, yung Macau kasi most of the buildings is yung casino. Kasi yung Macau is the Las Vegas of Asia, known as Las Vegas of Asia. So, ito yung toilet namin guys. May shower. Yan, yung mga towels. So, kung need nyo ng towel extra, pwede rin mag-call para bigyan kayo ng extra. At saka, yan yung mga free nila na mga conditioner, shampoo, lotion, at saka meron ding shaver, at saka toothbrush. So, ito yung room namin guys. Ito naman yung sa kanila ni Manang Janice. Yan yung sa labas nila. Yan yung view sa labas nila. At saka may lampshade. At saka 1 big na bed. For father, mother siguro yan. At saka yung baby. Okay guys, ito yung toilet nila. Mas malaki yung toilet nila. Ito yung master's bedroom. So, may bathtub sila. Pwede ka dyan maligo-ligo. Ligo-ligo. Gusto mo ligo-ligo. Ligo challenge. So, okay. May shower din.
So, yan lang muna guys. See you on my next vlog. May part 2 ito guys. So, please watch. Thank you. Bye-bye.